Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Magandang gabi! Metro and Mega Manila! Siyempre kayo pa rin po nakakatutok dito sa 90.7 Love Radio, Metro's #1. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Lagyan natin ng konting sigaw tayo. Check. Ayan. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pwede. Oy nga pala, tinatawagan natin yung uli ng pansin. Reminder lang sa'yo, Darrell Borjos. Ang plate number niya, NPC 696. Darrell Borjos, kung sino man nakakilala ay kay Darrell Borjos. Nanalo ka ng 1,500 pesos dito sa Love Knows No Boundaries. Madadagdagan ng another 500 pesos yan. Yan ay kung makakarating ka dito sa aming himpilan sa loob ng 2 oras at ang deadline mo ay 9:30 ng gabi. Oh no! Pag nakarating ka dito at may dala kang babae! No. May additional 500 pesos! Para ang iyong may iuwi, maliban sa babae, syempre dapat misis mo, ha? 2,000 pesos yan. Oo, dapat nakadeclare yan sa mga asawa ninyo, ha? Okay? O siya, sige. Eto na. Huling topic ng pag-uusapan natin, isang bagay na lologikan natin at pag-uusapan. Let's go. Viral ang 75 years old na jeepney driver ngayon mula sa Valenzuela. Wow! Grabe ito. Grabe, ang sabi niya hanggat kaya kong mag-drive, magdadrive ako. Gandahan natin. Magdadrive ako kahit 75. Magdadrive ako hanggang buwan. Magdadrive ako. Okay, Tang. Logican na natin to, Tang. Arsano pag hinihintay mo, Kalbo? Logican mo na yan! Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, malamang marami sa atin ang hahanga, matutuwa. Kasi imagine 75 years old, nagdadrive pa ng jeep. Wow! Alam naman natin na ang jeep ay manual at pawis steering. Diba? Pero sa akin po, mga kabisyo, iba yung pananaw ko dito. Sabihin nyo mga downer ako or killjoy. Killjoy, lumang-luma. Para sa akin, hindi na dapat nagdadrive si Lola. Hindi dahil sa hindi niya nakaya, kundi ang iniisip ko kasi yung risk at danger sa kalusugan niya. At sa pasahero niya, una, hindi po aircon ang jeep. Mainit po at napakahirap po ang maging isang jeepney driver. Kasi naging isa akong driver ng pison. Biro lang. Alam po natin gaano kahirap, mga kabisyo, ang pagiging isang jeepney driver. 'Di ba? Kung halimbawa, ito, kung may isang jeepney driver, sana kung may makakita sa kwentong ito ni Lola, may tumulong sa kanya. Diba? Now, logican po natin. Si Lola Mimi po, sa edad na 75, ay patuloy na namamasada ng jeep dahil sa pagmamahal niya sa trabaho, pangangailangan sa kabuhayan at pagpapanatili ng kanyang kalusugan. Gusto niyang patunayan na kaya niyang maging independent at kapakipakinabang na nagsisilbing inspirasyon sa iba. Pero uulitin ko, maganda lang po pang-hype, pero hindi praktikal. Dahil isaalang-alang natin ang kalusugan ni Lola, di ba?
O, parang yung kapitbahay yung konsyel sa barangay. Panay laging hype lang. Laging sasabihin, inaako na, ako bahala dyan, walang problema. Ako na bahala dyan. O, tapos wala naman palang ginagawa. Anong tawag dyan, Tang? Ang tawag dyan, hayop man. Alright guys, I gotta say goodbye. Thank you so much. Susunod na po si Rocky Terra sa Rocky's Secret Files. How can I convince you what you see is real? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!